Pitong individual na gumawa ng marka sa iba't ibang larangan ang kinilala ng pamahalaang lokal ng Magalang sa ginanap na Most Outstanding Magalenyo Awards o MOMA nitong Huwebes, April 30 sa Best Western Metro Clark, Angeles City. Bahagi ng pagdiriwang ng ika-421 anibersaryo ng Magalang ang taon ng parangal kung saan binibigyang pugay ang ipinamalas na katangian ng mga taga-Magalang para sa ikauunlad ng pamayanan. Partikular dito ang tepangan o bravery, kabayanyan o heroism at kagalangan o honor. Ang Most Outstanding Magalenyo Awardees ay nagmula sa iba't ibang sektor tulad ng pagsasaka at kalikasan, sining at kultura, edukasyon, law enforcement, pagsisilbi sa gobyerno at overseas Filipino workers. Kinilala rin sa okasyon ang ilang kabataang Magalenyo sa pamamagitan ng special citations. Ayon kay Magalang Mayor Malu Paras Lacson, hindi lang nasusukat ang kaunlaran ng isang lugar sa naitatayong proyektong pang-infrastruktura, kundi pati na rin sa mamamayan na malaki ang kontribusyon sa komunidad. Highlight tamo yan bala mo itang papalto tamo nung nanuya klase yung Magalang magparagul, nanuya klase yung Magalang na mag-nurture ka rin kayang kabalen na atin la palang liwang expertise na i-contribute dahil mo kayong balen pati na rin kaya nga liwang lugar na kiglarangan na ni karya lang field of interest niya. So ultimately hindi mo itang para i-honor talaring individuals already, pero most importantly it is also to shape the kind of Magalang that we aspire to build in the future. Ayon pa sa alkalde, dumaan sa masusing proseso ang mga ginawaran ng parangal mula sa selection committee na binubuo ng dating awardees at respetadong opisyal at personalidad sa Magalang. Ating nomination, so opening of nominations, kay banta ating tamong executive committee kay MOMA, na ila talaga rin assess ang po pang mag-evaluate ka rin para makapag-pili tamong 7 awardees. Bali, alang may kaya lang maaliwa, kumbaga ilang mo the guidelines na may gawa pong tikyan na niyaman. Naniniwalang opisyal na magiging inspirasyon ang MOMA awardee sa mga taga-Magalang upang magpursige at gumawa ng pangalan na maghahatid ng karangalan sa kanilang bayan. At karing kabalan tamo king Magalang, sana maging inspirasyon niya ini na ma-engage tamo po king balen tamo mo anting may malen na ning Magalang nun maging aktibo kaya katang partisipasyon bangan ita tuloy-tuloy yung progreso tamo at abi-abi tayang akit itang burita mo kumbaga parasan datang inaldo. Most important ka rin kaya nakantamo kasi wala mo hindi manakit lang manakita mo itabla mo modelo banta yan daw kung rin anak ka magaling nandang datang inaldo maging makininingan ni mentalidad dala-dala ring values innate ka rin magalenyos alang imposible na talagang di palawot la at maging lang tanyag kayo ngayon mo kayang Pilipinas pati na rin. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.